Hawakan ako para kita ko. Masyadong malit yung lamesa. Invite na kitang sangka mo. Invite na kita sangka. Ba't naman tuloy yung video ko? Kahon eh. Mukbang. Dali na. Ano? Ang camera, nasiba. Para na tayong ano ah. Ano sinasabi? Oh, nakamera. Ano ba yan? Nakaon na nga, invite mo diba? Oo. Ano nilagay dyan, oh? Greeting from the ano? Ikaw na mag-request, sabihin mo, kaya i-accept kita. Ikaw na mag-request para i-accept kita. Mag-request siya. Pero pa pala doon. Ano? Hirap na hirap naman ako dito. Tapos ito yung lamesa, oh. Saan na kaya? Hindi naman makikita yung kinakain ko kasi. Ha? Bakit? Medyo magising. Ha? Ayos ako medyo magising. Oo nga, kasi nakakakulo naman ako. Hindi na namin hindi ko kanina mag-online. Meron ka rin tayo. Naku, hindi pa ako nakaano ko ng phone. Tingnan mo kung sino yung nasasala. Sahod siguro yun. Wala? Maanghang. Ah, Hindi naman ako pwede lumuhod. Masakit yung tuhod ko. Maganda sana, oh. sana naman ang ano kung hindi naman wala. Kanina yung anong tinanggal ko. Ito, mamaya nilibit ko. Tanggalin ko rin yung damit ko. Di ba? Walang iwanan hanggat hindi natatapos yan.